Hmm. Hello mga kapudibi! Today kakain po tayo ng sinigang na pata mga kapudibi. At meron tayo dito sa usawan patis na may sili. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibi, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibi, malinis na yung kamay namin mga taki kapampangan. At syempre, ang nag-request ng pagkain natin is si Ma'am Sophia Bianca. Ayan. Ito na yung request mo, Ma'am. Yes. Mangantano. Mangantano po. Mangantano, rice pa mo. At syempre mga kapudibis, ang sinigang natin ay ang pinag-asim natin ay kamyas. Lalaki ng kamyas. Manyaman yan. Yes. Yan. Kamyas. Kabit ko na yakin. Yan. Para kecil nasi. Ay. Beri ko taba. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibi. Ma'am Sophia Bianca, para sa yung una subo. Mga tam. Kamyas ah. Kaslam na. Manyaman, mataras. Sarap. Ito. Sili. Sili. Ay, naku. Gumagalaw. Sarap ng ano, pagkaasim na. Sobrang asim ng kamyas. Kamyas. Ang sarap pagkaasim ng kamyas. Gulay.
Ingat na naman po mga kapudibis, meron na naman bagyo. No? Ingat po. Signal number 1 na ano sa atin, Pampanga. Ay, signal Oh. number 2 na. Ingat po tayo, no? Sa ibang ano, Lugar. Rogal. Lugar. Ayun. Nakuha ko. Sa iba doon, ang kapudibis, Diyos ko baana. Bubong na naman mitagan. Lang. Ano ka? May napatakaw ni Kitchi. Ay? Sila alam. Cheers. Sarap. Rice pa tayo. Masarap no, tago lang kasi. Kasi masarap talaga ang sinigang na. Sinigang, nilaga, yan. Tinola. Ay, naku. Sa maulan. Pag maulan, may yaman ng kay. Yung masabo. Sopas, lelot, sampurado. Punta natin may request maantita. Pero makalistala po din. Request nyo po makapudibi. Yung request nyo po nakapudibis. Ako ng gulay. Nakalista po siyan. Isa-isa natin yan. Gala. Para sa ay, ang taba. Kaparas na italar malakay. Green. Ay, Excuse me. excuse me. Paparas.
yaman. Sayang na si anak Kamal nga bias. Ayan, ubos ang pagkain natin. Gutom lang, eh. Mm-mm. Ayan, magsha-shoutout na po tayo. Happy birthday po kay Deborah from California, USA sa October 22. Ayan. Happy birthday po! Belated happy birthday po, ma'am. At sa girlfriend ni Oning, si Raisa Macalino sa Hi. Sunday. Happy Shoutout birthday! and happy birthday sa'yo, advance. Yes. At kay Lady Karen at sa asawa niya, shoutout po. Jan Ip Jong. Ayan. At happy birthday sa anak niya na si Mavi sa October 27. Shoutout po sa inyo lahat. Shoutout po! Kay Pestaño and Pastaño family. Hello Juanita po! Madrid. Jenica May and Laurio family from Hello po! Masbate. Rebecca Vlog 27 from Catbalogan, Samar. Joyce Besande 326, shoutout daw po sa pinsan niyang teacher na taga Central Sogod, Southern Leyte. Hello po! Mercy Walohan from Antipolo City. Nilda De La Cruz from Bulacan. Mix Hello po. Vlog Channel at kay Lamuel Sumayong and Rona Valdez from Kuwait. Marilyn Garfin from Antipolo, Annalise Serafin from Leyte, Annabel Kalumot from Leyte. Hello Shoutout po po. sa inyo lahat. And Tita Olivia, Tita Cynthia, Tita Nel Pineda, shoutout. Nanay Babe Kaluyat, Tita Baby Dimla, ayan, shoutout sa inyo lahat. We love you all. Yes, mga kapudibis, ang ganakin ng video, mi! Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi. Mwah.